ito ang Libmanan Rail Bridge. Matatagpuan ito sa Barangay Station Site sa Libmanan, Camarines Sur. Ang rail bridge na ito ay napakalagang parte ng Philippine National Railway o PNR dahil ito ang pangunahing linya sa timog bahagi ng Kabikulan na nagkukonekta simula Maynila hanggang Bicol. Ang rail bridge na ito ay kilala rin sa pinakamahabang daan na bakal sa Kabikulan. Ang daan na bakal na ito ay binuksan sa Libmanan taon 1929 at pagdating naman ay 1938 ay binuksan naman ito sa publiko sa lahat ng pasahero na pupunta ng Maynila. Pagdating naman ng 1950s, nagkaroon naman ng malawakang rehabilitasyon kasama ang linya ng Libmanan, Camarines Sur. Bilang karagdagang impormasyon, ang daan na bakal na ito ay nasira din ng mala noong naganap ang ikalawang digmaang pandaigdigan. Kabilang na ang ibang koneksyon o linya ng PNR. Pagdating naman ng taong 2024, ang pambansang daang bakal ng Pilipinas ay nakakuha ng pondo para sa pag-aayos ng linya ng Maynila hanggang Bicol kasama ang istasyon ng Siyudad ng Naga at ang istasyon naman ng Libmanan ay napili para sa modernisasyon. Alright guys, good afternoon. So nandito tayo ngayon sa Libmanan, Camarines Sur, dito lang sa Barangay Istasyon. So pinuntahan natin yung pinakamahabang rail bridge dito sa Camarines Sur. Ito yun, no? So kung makikita nyo, napakahaba niya talaga. At halos yung mga bakal na nakalagay dito, lumang-luma na. So puntahan natin hanggang doon sa may dulo. So gusto ko sana dumaan dito sa may gitna. Kaso ang problema, doon sa may una-unahan, may mga butas na yung kahoy na yan. So pag tayo nabulsot dyan, dire-diretso tayo doon sa may tubig. So medyo malalim pa naman tubig dito. So itong mga bakal, oh, tutibay nito. So itong linya ng Libmanan, itong rail bridge na to, inopen to taong 1929. Tapos yung passenger service naman, inopen siya during 1938. So kung makikita nyo, sa gitna, ito na yung napakalaking ilog niya. Ayun, no? So isa rin to sa na-damage ng World War II. Kaya taon 1950s, ni-restored ito. Lumang-luma na yung mga release, oh. So ito naman yung ilog niyang napaka-lawak. Grabe. Kalmadong tubig ngayon. So itong mga bakal na to, simula doon sa pagpasok namin hanggang doon yun sa may dulo. So sa ngayon, dadaan daw yung train dito 4 o'clock ng hapon. Ay, halos nasa gitna na kami, oh. Lalim ng tubig na to. Nakakatakot pag nahulog. Dito, gusto ko sana dumaan dito sa gitna, kaso problema pag nahulog tayo dyan. Delikado, malalim yun, oh. Kita niyo yung measurement ng tubig. So mamaya palipad tayong drone dito sa may release na to. So gusto kong makita ninyo yung malawak na rail bridge dito. Yumuyugon daan. So kalmadong tubig. Ayun, no? So hindi ko alam kung saan papuntang barangay ang mga skate na yan dito. Sinabi sa akin nung bantay ng tindahan, kaso medyo mahirap kabisaduhin. So ito hanggang doon sa may dulo. Ayun, no? So doon naman may kita yung tulay na dinadaanan pag papunta kayo dito mismo sa barangay na to. So na-vlog ko na rin yan at pinaliparan ng drone. So halos luma na yung mga tubo. Siguro pag may bagyo dito, lakas ng hangin. May kita yung mga bakal ang titibay. Hamakin mo yun. Pati ito nasira ng World War II. Tapos inayos siya or ni-restored taon 1950s. So nandito kami ngayon sa dinadaan ng tao kasi meron pa mga nakatira doon sa kabila. So dito kami dumaan instead dito kasi pag kami nahulog dyan, delikado. Ay, kumato ng mga bata, oh. Hindi ko na alam kung anong barangay nasa kabila. Bahala na kung makapagtanong ba tayo. Kasi dito isang motor, kasi yung bike. Medyo mahaba nga talaga, no? Ito kasi yung pinakamahabang rail bridge sa Camarines Sur.
Lalim ng tubig. Ay, may lalangoy oh. So kinaver ko lang siya para makita nyo dito sa vlog ko yung rail bridge dito sa Libmaanan, Camarines Sur. So, anong barangay na yan, boy? Yang Inutan? Ha? Hinalahan? Ah, Putot Igdi, Hinalahan Igdi. Ano, malukso ka dyan? Ay po, nag-aant lang po sa lagan. Ning? Sa lagan po. Pero harari yung tubig na yan. Malalim po dyan. Malalim? Nag-aant dyan. Nag-aant Oo. Nag-vlog ka po. Oo. Nag-aant ka po. Taganaga. Hararom yan, boss? Nabi, umakit siya tapos tatalon dun sa tubig oh. Hararom yan, boss? Lampas tao? Mababa lang? Ang tatalon siya oh. Grabe yun no. Oh, ito pa. Uli po. Susundan pa. Sige daw, Aso. sige daw, sige daw. Ito ba? So ito na yung dulo ng rail bridge na to. So mamaya palipad tayo doon sa may dulo. Ayan. Nahanggang ako pa din. Nahanggang ka na? Dirmi, hangugong ka man. Haba mo pa nga ini, kaysa doon sa dinumanan ko sa irig ha. Hit! Talon! Batang-bata po, ang galing na tumalo no. So ito yung mga bakal ng riles. So halos kalawang na rin no. Pero at least sa daanan na, matagal tong dinadaanan itong lugar na to. So balik na tayo. Alis pinakita ko lang sa inyo yung rail bridge dito sa Libmaanan. Matagal ko na itong gustong i-vlog kaso problema hindi ko na orasan. Nag-vlog na ako sa Libmaanan matagal na. So siguro taon na nakalipas. Ngayon since wala namang pasok sa araw na to sa Naga City, kaya nagkaroon ako ng oras para mag-vlog dito sa lugar na to. So kung makikita nyo, ito yung mga bakal, ito rin yung riles. Ayan, and then ito yung pinakamahabang rail bridge dito sa Camarines Sur. So dito may daanan para sa tao at dito naman yung daanan ng train tapos skate. Ayan, yung mga kababayan natin nakatira doon sa unahan. Ayan. Nakikita yung mga taga rito, tinatalon lang yung tubig na yan. Malalim yan. Lampas tao yan. Mabuti nga, maganda panahon ngayon, no? Di maulan kasi kung maulan, tapos na naman tayo, hindi na naman tayo makaka-vlog dito. Ayun, riles. Ayun, ay, skate. Diba? So, palipan na tayong drone. Alright, let's go.